ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiaha Upaya kinindughan ko ano nili akong masgama Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan Sa walay igong nga rason imo akong bibiyaan Ay, ano yan Anggong Mangyahak? Ano may ugang oras ay? Anggong Mangyahak ay hatid sa atin ng Biramax Capsule. Mas gahi, mas lami! O, yung atong Biramax Capsule, usa na ka-box, duhan na siya ka-capsule. So, kung gusto mo mag-order, ana, magpalit mo na sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy o available na po ni siya sa Butika ng Masa. Ay, Butika Pang Masa. Sorry. Butika Pang Masa. Yan. Hello din sa mga taga Butika Pang Masa. O siyempre ang gugmangyang natin ito din sa atin ng TCK, the King of Colon Cleansing. O daga na kayo nag-PM sa ako, Brad. Ako nag-ipa-cash on delivery. So, way mahay. Automatic. So mag-PM mo sa mua. Kung ano lang mo yung details, nana sila'y grupo dito nga mo hatod sa inyo. Bisa pag usara ka box yung orderon. Ana, way problema. Ha? Ayaw po nang usa ka sachet. Grabe po. Dabi, usa ka box niya dito sa Baongon i-deliver. Alay, additional ano na siya. Pero kung within the city Around the city lang. Libre na ang kuan. I-PM kayo ninyo. Tapos, testingin lang nyo usa ka box para ma-feel ninyo unsa kanindot sa inyong tiyan pag makainom mo ani. Ay, the best kayo. Sisting ilang. TCK, the King of Colon Cleansing. Wala na ikot. Wala naman lagi raincoat man. Cool. Ayaw, cool. Ang cool boy. Ayaw ba? Nang-miss ko naman si Sako. Ayaw ang cool boy. Cool. Cool boy. Ayaw. Mayong adlaw kagay Bernie, kagay Lito. Good day to you, the hard Bernie and the hard Lito. Abi na akong tuloy-tuloy ng ligaya sa among pananghigugmaay ni Kokoy. For me, I don't know, Loloy is... Tuloy-tuloy. Kokoy mo na eh. Kokoy, sorry, Loloy na. Abi na akong tuloy-tuloy na among Happy. pananghigugma. For me, Kokoy, there's a lot. What means tuloy-tuloy? Tuloy-tuloy. Flowing. flowing, happy of relation of Kukoy. Nakalimot ko, nga minyo nga is Kukoy. But I did not be remember, Kukoy is married. Galing na ito mo. This is the starting of Love Live. Grabe ba ako kabantay? Ugba naman din, mag-anniversary na ta ba? Ha? Anniversary na ba nato? Ay, namalit na begi ko sa Lazada, Shopee ug katong mga bitong sinina bitong nga lahos na bitong. 1 month na ito. Kanang para di na nimo hubuon ba huyupon lang nimo kang ana dayon. Nagsuot na kantong kanang double net. Double net. Katong underwear mo nagpukot ba? Nag-order galing ko kay para sa atong giandam na akong anniversary. Tagabi gibrasan gyud ako tanan mga sulok uy para gyud. Para gyud wagi awas ba. Ugma man tatanong. Mo galing. Sas na wagi ko nagdaong nagrabi gyud netong panghigugma ba. Sa diya wala si ma'am og si sir. Kita po dayon diri. Pero ano lang siguro na unaan ng anniversary. Samo kayo ka ba? Naka-order ni abot na galing kagahapon sa Lazada. Nindot ba siksi kayo ay makita gyud ang mga puntik-puntik sa lubot. Naman ay kay kamunggay. Mo galing. I love you kay kayo. Sumang ka? Sa problema nimo? Lain mong laway. Ikaw pa arti-arti kay kahingaon ra bang kay ka ha? Kanang kuan siguro ba kanang
Inulsol man ko mara ko na. Nanasad mo. Anak yun mo. Pag yung madala, pag check out, ay rin mo mahinulsol. Kasi pa sa mo na naginulsol. Na-konsensya mo ko sa Oh, asawa. anong di man din mo makonsensya basta mahuman ang tanang? Anong katong kamulo ta di man gyud mo makonsensya? Karon pa mong ako na una-una. Nganong man nga sa pag-exit na kanang dana bitaw dalan sa patag na dapit na din mo makonsensya. Nakauna-una manggod ko mas bitter pa gid siya. Muna nakadaot ninyo ba? Nakauna So pasabot ninyo ni gusto So, niyo. Maunda ko na po ni. samanta man nakauna makasala man gud ta ni Lord ani. Masala ni Lord. Pagkauban sa tanan Minyo. ninyo. Umang ko ni mo kibali-bali o kisalibag. Minyo biya ko pero dapat man tay chance nga maginulsol sa atong mga sala. Nasayop man ta, so far, tao man ta, madala ta sa mga emotions. Tinood ni. Emotions? Tinood man ni Rama. Pila ka ay sa emotions. Mga duha para safety. So yung pasabot. So sa lugar ni. Mag-break na ta. Dili So mag-break. spelling sa break. Sige. So spelling B. Mag-break. Sige, spelling. Break. B. B. Mm. R. Mm. Sige na nga sumpay. Mm. Eagle. Mm-hmm. Apple. Aha. R and key. Sa break. Ay pulos. Magbula. Ako lang, siguro, malipayo na ka. Pass is pass. Hindi naman ako limahuli ni order na ako sa Lazada o sa Shopee. Mo ano na. Imagine na lang. Hindi mo nitistingan. Di na ko. Sexy kay Kwani. Ay, di na ko. Sige na. Di na ko. Sige na ba, please. Kaysa lang niya. Last na biya yun. Boy! Ayaw cool. Cool boy. Ayaw. Ayaw cool. Ay! Karong Mayo!